second session po ni Bane. Dito po sa Malasiki. Right, Bane, hi, come on. Hi. Hi, is that Popo? Hi, hello. Come on. Right, let's go sa Manit. Yo. Excited na si Bane. Sante ka na, boy? Naamoy mo siya na? Naamoy mo na siya? Bane. Kalbo. Kalbo ka, boy. Pangit mo, boy. Bane, kalbo. Tina, pasok ka na daw. Pasok na siya. Iyan naman nga itong video mo. Anak ka ng totay, diyan ka na naman eh. Uy, umihi ka na dun sa labas. Wala na. At least wala na. Alright, ayun na siya, si Bane. Bane. Alright, second session. Nako, yung titi mo pa kumakalso. Pasad kayo ng konti dito, no? Para maganda yung video. Baka kasama naman ako sa video. Hindi po, yung ganyan. Okay na. Cut. Lalay mo lang. Yan. Kalim talaga ni Boy. Yan, tunay na makadyot si Bane. Ano ba pangalan? Bane po. Bane? Opo. Sa ML, no? ML Hero. Naku, hindi ko alam yan. Pero wala akong alam dyan, mga ML na yan. Sa ML na. Si Bane. Si Bane. Bane. Pusit. Pyrex. Bantot yun na naman. Yan na labas. Tapos na. Ikat na. Yan si Bane, guys. Natin kung ilang minuto ulit siya na yan. Opo. Nakaangat yung pa ni Bane. Boy, nakaangat yung pa mo. Pakita mo sa video. Nakaangat yung pa niya, guys. Nawari mo na gano'n. Wawa naman. Di ba, ibaba mo lang. Dahil iyan ako itong pa ako. Alam, may apakan siya. Yan. Kawawa naman, mabilis. Yung kaboy. Right, lock and load. Wala kang ulo-ulo. Kamata-mata ka lang ah. Ito, pugulang mo tiwang kiss mo. Mura ka ba? Bakal kaya vintage guys. Sulong na labi ah. Sulong may labi. Bilang. Hindi nga, mas malinaw yung cellphone ni ma'am. Alright. Nakapalit na tayo ng cellphone. Logi kayo ma'am, mura lang yung cellphone. Yes, Bane. Yan sa mga gusto mong pa-start dyan, guys. Silver Phantom po ito. Madalang po ito. Iilan lang po yung may ganito. Sigurado yung mga ganito, mga anak lang niya. Yun ah. Alright. Follow for more videos. Bye-bye. Patay mo sa kita.